Ayan na guys, babalik na kami sa Marikina ngayon. Dadaan na kami dun sa sigsag, kaya pinainit ko na ang aking Ducati. Ayan guys, titingnan nyo yung Ducati. Ang aking maliit na Ducati, kaya pinapainit ko na yung gulong kanina. Kaya nangyari. 1,000cc ko dyan, ipakita mo. Ito kasi sa akin, ano lang ito, 400cc. Ito yung guys, yung ipakita ko sa inyo yung 400cc. 1,000cc. Ayan yung 1,000cc. Ayan, kita nyo guys, ayan, naarangkada yan dun mamaya sa paahon ng Antipolo. Guys, ayan, ahon tayo dito sa, ano ngayon, sa sigsag ng Antipolo. Ang gamit natin, guys, maliit na bike. Yan, subukan natin ngayon kung makaahon tayo sa mataas. Ano tayo? Yan. Kaya ba? Ayan pa. Oh, yan guys, sobrang taas. Ayan. Arangkada pa pakasayanan pa ng challenge sa aking bike. Maliit. Yan, kaya yan. Yan.
closer. Oh, I need you closer. I want you and only you. Okay na. Only in my mind. Dapat